good morning everyone, na tayo po ay nandito pong muli sa dagsang mga mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update tayo ng kanilang mga latag na ating po madadaanan sa ating pag-vlog sa Malabon Fish Market. So sa mga hindi pa rin po nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo kay Boss Lando Explorer para sa mga panibagong update na i-upload natin sa ating YouTube channel, at pakipindot na rin po ang notification bell. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So dito tayo sa mga bungad natin, no, sa mga pwestuhan ni Boy Bangus ng kanya mga presyohan ng latag ng kada piraso, at mga prutas din po dito na inyong mabibili sa ating idol. Hey boss, 100 pesos na kilo ng mga kiat-kiat, no? Tapos mga magagandang manggang hilaw. So wala siyang paninda dito ng mga manggang hinog. So hilaw po ang ating nakita, at masarap at malutong po yan, ha. At mga gubas po natin dito ay 200 pesos na po ang mga kilo. So pinagkakaguluhan siya ng ating mga mamimili. Mga bangus yan, dito, 40 na lang, 40, wala 40 na. pesos na lang po ang isang piraso. Huwag mo ano yung yelo gagamitin ko yan. Ayan, 40 pesos sa piraso ng bentahan po ni Boy Bangus. Yan, tama yan ay. Napagpilian na boss, wala na napagpilian na yan. Oo, pwede yun. Hindi, parehas po ito. Pag hindi po, ako dadampot. Pakita mo, narinig mo yun, ha? Shout out sa iyo. So, yung presyon po dito ng mga manggang hilaw ay 140 na kilo, no? So, binablog po natin yung paninda niya. Kaya wala po siyang takas. So, salamat po. So, presyo po dito ng mga... Ayan, 2.20 po sa mga yellowfin tuna. At ang paninda ni Boss Maeng, meron pong 130, oh. 130 kada piraso ng kanyang bangus. May 40 pesos, di po siyang hawak, no? Na mabibili ninyo dito sa kanyang pwestuhan. So, 150 ang isang piraso. So, shoutout sa'yo, Boss Maeng. Wala ka bang ipipik sa akin ngayon na may hawak ang bangus? Idol, shout out. Good morning sa'yo. Sa'yo, boss. Kuha ka na dyan, boss. Alam mo nga lang yung pizza, boss. Bigyan mo na po sa pamasko. Boss Meng, hawak ka ng ano mo. Dito, picture tayo ulit. Bangus. Ito. Ay, 40 pesos tagay pinakita sa akin. Lumiit. Boss Lando, may 40 pesos pa. Ayun o, 40 pesos, oh. 40 pesos kasi laki ng isang braso ko. Ayun o, ganda ng 40 pagkakapo. lang, 40 lang. Murang-mura yan, 40 pesos, ha. Mga bangus. Last na to, Pandaing. wala na to. Wala na, oh. 40 na Ayun, 40 pesos. Ang kinin nyo na po yung bentahan po dito ni Boy Bangus. So, salamat sa iyo, Boss Maeng. Ngayon pa isa. Tayo, Ayun, oh. kasing laki ng puso ko. Ay, galing. Sarap. Salamat, Boss Maeng. Thank you. Dito lang ang masarap na bangus. Dito lang. Ayun, galing talaga ng mga post. Salamat, shout out. Ibilisan nyo, bukas mahal na yan. Salamat, Boss Maeng. Thank you. Ilan yan? So, presyohan naman po dito ng mga kada piraso ng mga bangus. Meron po tayo 170, meron po 140, meron po 150, at meron din po 160 sa mga bentahan po dito ng mga bangus dagupan na kada piraso. At magkano po yung pampano? 350 sa mga golden pampano. Eh sa hipon, 360 ang kilo. Tama timbang. So, shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo. Shoutout, boss pala. Ayun, shoutout. Good morning.
So dito tayo ngayon kay Boy Putik para meron tayong ano kay Boy Putik. Oh, shout out sa Boy Putik. Good morning. Pala kayo mata, nangangamoy na rin. Ayun, shout out. Good morning sa iyo ha, Boy Putik. Sobrang agad, hindi na naligo. Ayun, oo nga, ang ganda ng ano niya eh. Mamaya naka-upload din yung picture niyan. Na naman, Oh, syempre, kasama ng mga bangus mo. 110 per kilo no ng mga tilapiyang Batangas. Salamat El, thank you. Happy New Year. Dito tayo no. Love you all. So shout out po sa mga taga Pangasinan, San Carlos. Shout out po sa inyo. At sila po yung mga nagbebentahan po dito ng mga prutas. Ayan no. Ayan yung mga latag po nila mga prutas. At dito 150 po isang kilo ng mga limasag na panggata, no? Gataan nyo, lagyan nyo lang po ng mga sitaw, kalabasa, pwede na po yan, at langka. At 200 pesos sa mga gulyasan, 170 sa mga manok na drumstick. Magkano yung golden pompa na moy-moy? 350 sa kilo ng mga golden pompa, no? Gulyasan, moy-moy, timbangin mo daw. Salamat, Moy. Nagpa-vlog sila. Opo. So, nandito tayo sa mga bentahan no, ng mga prutas gulay na mga latagan po ng ating mga vendor na inyo pong mabibili at mga sulit na pansaktuhan sa inyong mga lutuing ulam, sa inyong pamamahay. So, may tumpok po dito ang palaya, 50 pesos. So, mga gulay po, no? Na may kilo at balot na inyong mabibili. Yan po yung may mga 50 pesos. Malaman nyo, taga Dakota. Mait na naman ulo mo, oh. Hi, hello! Good morning sa'yo. Alright, so ito na yung mga presyo ng ating mga prutas na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. 220 mga kilo ngayon ng ubas. At orange po natin 3 pieces, 100 pesos. Yan po yung mga presyo. 7 pieces sa mga latag po dito ng mga mansana. 100 pesos po, 7 pieces. Hindi kaya ng budget. Hindi na kaya ng budget. Sabi nga nila 500 pesos pang Noche Buena o pang ano, pang salubong sa bagong taon. 3 piraso na lang bibili. Oo, wala na, hindi na kasya. Kunti-kunti na lang. Yung pasaktuan na lang, importante may makapaganda. Oo. May raos yung maghihiwalay ang taon. Salamat! Alright, so yan yung ating mga update dito sa kanilang mga presyohan ng mga prutas na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ayan yung mga presyo, no? At mga gulay. At yung mga bentahan po dito ng mga espada rin po. Ayan, mga espada, alimango, mga hito, alamang, alimasag. At kilo po natin dito ay 100 pesos, no? Na kilo ng mga lapad. Good morning, ate. Magkano po ngayon yung mga sapsap? 300 sa mga gagaong po. 300. Dito po sa Bitugo. 260. Yan po ang presyo, no? 260. 300 ang mga kilo, no? Ng mga latag dito ni ate ng mga fresh na inyong mabibiling mga isda sa Malabon Fish Market. So ito naman po ay 100 pesos na kilo ng mga tahong, no? Kilo po ang bentahan at buhay na mga alimasag, oh. Magkano? 300 300 ang kilo. Panggata yan, no? Panggata. Sa gata at mga 100 pesos na mga Dami talaba. malalaki tayo. Opo. 300 lang kilo mo sa 300 kilo. Tapabaan yan, no? Eh, laman. Mga alimasag na bakla. Bakla. Yan mga bakla, oh. Yan ang matataba, mga bakla. Okay, salamat. At dito rin po, kilo po ay 100 pesos, no?
Ito naman po ay 300 pesos na kilo. Tapos, ano ba? At mga alimango ni Boss Lawrence. Boss Lawrence, magkano alimango mo ngayon? 700 po ang kada kilo ng mga alimango. Ayan ang mga presyuhan ng kanyang latag. Boss Lawrence, salamat. So dito 280 ang kilo ng hipon. 280 at tumpukan po ng mga galunggong sa halagang 100 pesos at mga local salmon. So yan po yung ating mga ina-update dito sa kanilang mga latag na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Boss, Dando! Good morning, magkano? 400 lang. 400. Dito 400 din po. Yes! Yung parehas po 400 pesos din po, no? Mahal yan, mahal yan, mahal yan. Una lang. O, 1 kilo. Ayan po 280 na kilo, no? Pang tuna. 280 naman po ang kilo. So, ang ganda niya, no? Sarap inihaw. Timplahan nyo lang po ng toyo kalamansi tapos ihaw nyo na. Ay solid. Napakasarap po niyan. Panganan tuna. So dito ay 400 pesos yung mga kilo. 200 na lang. 400 pesos kilo ng hipon. At ito ay sa pwesto ni Kuya Ricky, no? Kada piraso ng kanyang mga bentahan ng bangus, ayan po yung mga presyo. Magkano yung tilapiyang? Tilapia, 140. 140 po tilapiyang Pampanga, no? Sa kilo ng bangus, 240. 240. Sa pandaing po, Ang daing, 160, 180. 160, 180. So yun po yung presyo ano, ng kanyang mga latag po dito. Wala siyang ano ngayon na latag na pusal mo. Lubos na. Kaya po ulam yan. Kuya Ricky, salamat! Okay, salamat. So yung mga presyohan po natin dito ng mga mabibili ninyo, no, na mga latagan po dito ng mga hipon sa bayan po ng Malabon Fish Market ay mababa pa ang kanilang mga presyo. So bukas, antayin natin ang magaganap na mga presyohan ng latag po nila dito ng hipon na inyo po mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tiktikan po dito, no? So hindi tayo makaabante dahil sa dami nga ng ating mga kababayan na dumayo para mamili sa Malabon. So dito 80 pesos mga kilo ng mga latag dito ng talong, no? Talong po natin na 80 pesos na kilo. Boss, magandang umaga sa iyo. Shout out. Magkano ngayon yung mga bentahan mo ng tinapang bangus? Isang piraso. Siyempre, pag natuwa pa rin tayo, 120. Ayun, mas magandang balita yan. Magkakaroon ka ng menos na 30 pesos, no? Tapos na ano, Yun nga eh. no, sobrang daming tao. Hindi tayo makaporma. Dahil gawa nga na sa kabila. Alam mo na, hindi ka makakalupong doon. Ito, sasaka yan. Oo. 150 isang piraso, pag natuwa ka, 120 na lang. So yun, shout out sa iyo. Salamat sa update mo sa presyo ng iyong mga bangus. Tinapa. No? May Salamat. mga viewers na bumili, boss na. Oo, shout out sa kanila. Bigyan ba natin ng mas mura yan? Ayun, ang kagandahan doon. Thank you, Lodi. Yeah. At 280 naman po sa kilo dito ng mga hipon, no? So, shout out kay Rodney Tolyongko. Shout out sa iyo. Good morning, good morning. Bangus ito pa. At sa ating pag-abante rito sa Malabon Fish Market, no? Ay, 100 pesos na kilo ng mga tahong dito, malalaki, big size. Mga latag ng pusit kalawang, hipon, mabentahan po rito sa Malabon Fish Market at mga limasag na
bentahan po rin dito, no? Eh, magkano na ganitong hipon mo? 350, 500. Ano? 350, 500, no? At 500 pesos, no? Oh, wait lang ha. Mga limasag na inyong mabibili sa Malabon. Ayan. Ano? Nakikiraan lang po, Good morning. Magkano po si Kanawa? 180. Sa ganitong hipon? 400 ang kilo. Oo. Sige pa, napakataas na talaga. Lalo bukas to. Jakpasan na to. Salamat. Thank you, thank you. Sigiran. Sama mo nga ako sa vlog. Bakit kung tilapia kasama? Baka mamay tilapia. Hindi, syempre. Kasama kita. So, shout out sa'yo. Good morning. You know. Ang model po ng Malabon Fish Market. Ayan. Salamat. Thank you. Shout out. Good morning. So, mga update po natin dito sa kanilang mga latagan, no? So, 110 po yung kilo ng mga tilapia Batangas. At dito rin po may 100 pesos at 120 kada kilo ng mga tilapia po na inyong mabibili sa Malabon. Ito po yung mga isdang salmon na lokal. Extra ako dito. Alright, so yun po yung ating mga ina-update dito sa labas ng Malabon Fish Port, no? Itong Malabon Fish Market. At ganito na po yung sitwasyon sa mga presyohan na ating po nadadata. Magkano ngayon po? 520, 450. 520, 450. Super Jumbo. Ayan, no? Mas laki-laki na ng palad ko ha. Mas Ang ganda, no? 520, 450. Sa pestuhan po ni Brian Flores sa Malabon Fish Market. Wasari. Buhay na buhay nung nahuli. Ngayon, nung nilatag na yelohan. Salamat ha. Salamat, Boss Brian. At mga tilapiang Batangas po dito na inyong mabibili sa mga presyohan, no? 130, 120 ang kanilang mga bentahan na talaga nga naman ay makakasulit ka pa rin sa mga presyohan ng mga tilapiang Batangas na inyong mabibili. Dito sa pwesto ni Mira Flores Agustin. Shout out. Good morning sa iyo. Good morning. So dito tayo sa pwesto ni Annalyn Bernardo. Yan yung mga presyo, no? 220, 130, 120 na mga presyo ng mga tilapia at bangus na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Yan mo sila. Buhay nila Shout out, good morning. Oh, puslando. Morning. Ayan yung mga latagan natin dito na inyo pong mabibili sa pwestuhan. So mga prutas. So marami na mga prutas ang bentahan po dito, no? Sa Malabon Fish Market. Ayan. So tawid na tayo dito sa kabilang side para sa ating mga i-update na mga latag po dito ng mga isda na inyo pong mabibili. So unahin na natin itong dulo at patungo tayo sa kabilang side, no? Alright, maraming salamat sa mga sumusuporta kay Boss Lando Explorer, no? Thank you very much. At isang Happy New Year. Alright. So bentahan po dito, no, ng mga alimasag. Tapos mga tumpok na mga latag dito ng isdang dalagang bukid. Ang kilo po ay 150 sa mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. So yan ang ating mga update, no. So dagsa ang ating mga mamimili sa Malabon. So yung pa rin po ang mga latag sa kabilang side. So ito mga tumpukan. Good morning sa inyo.
150 dalawang tumpok. Ayun, 150, dalawang tumpok. At mga dorado. Mahal, 0.5. Shoutout, Jeff Baliw. Andiyan ba si Jeff Baliw? Arang wala ah. Ayun o. Tsaka mga Picardol Brothers. Ayun, shout out, Cardinal Brothers. Eh, magkano dito sa mga ano? Yan, mga kata kilo yan eh. Ito, 150. Mga danggit. Ayun tayo. Nakita mo naman yung pusit. Mga pusit natin yan, mga dalagan. Pusit, isang daan ng So, salamat. Thank you. Ang mga bentahan po nila no dito sa Malabon Fish Market. At ito naman po yung mga latag dito. Ayan. Ano man. Ayun. Shout out sa'yo, Boss Jeff Baliw. Shout out. 150. Dito magkano kilo? 200. 200. At may mga tumpukan din po, no? Nanay Ning, nakaubos na ba? Yes! Ay, nakaubos na pala ng Kaya paninda. nga. Salamat po. Parang pulis pa yung Ito. Shout out, Boss Alex. Yung mga tumpukan niya, oh. Dalagang bukid. 150. 150. Eh, dito sa mga katsareta. 200 kilo yung stando. 200 ang kilo. 200 boss kilo. Tapos mga ulo ng pink salmon, no, 100 pesos tumpok. At mga dalagang bukid din po na inyo mabibili. Ang kilo po din ng mga belly po ay 150 per kilo, no? 150. Talaga. Salamat, Boss Alex. Thank you. At kada piraso naman po dito na bentahan ni Avatar. Ayun po yung mga kada piraso ng kanyang mga bangot. 180, 130, 160, 220. At mga cream dory ay 160 ang per kilo. So tilapia po natin dito, no? 120 po yung mga per kilo na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Magkano hipon? 500 lang boss 500? Pwede yan. 500 pesos. Dito, 350. 350. So, ayan po yung mga bentahan naman po dito ng per piraso ng mga bangus. No? Salamat. Boss Nando, shoutout sa pinaka-pogi ng punduan. Ayan, si Tio. Shout out. Good morning sa'yo. Good morning. ₱100 pesos mga tulingan. 180 sa mga latag po dito ng mga gulyasan. Ang tahong po natin na 80 pesos na kilo. So shout out, good morning sa'yo. Happy New Year. Ayan, yung mga presyohan na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. So ayan po yung mga presyohan, no? Tuna pa nga, 280 ang kilo. Sarap yan sa inihaw. Titimplahan. 300 pesos na kilo, 260, 340 mga per kilo dito ng mga hipon, no? Boss Nando. Ay, Shout out, shout out. shoutout. 100 pesos tumpok po dito ng mga latag dito, no? 300 pesos kilo ng mga hipon. Alright, so yan po yung mga in-update natin at talaga nga naman ay siksikan at kaliwat kanan ang ating mga kababayan na mga namimili dito sa Malabon Fish Market at ang mga bentahan din po sa kabilang side ay ganun din po. So tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa Malabon. Ate, bayad ko. Alright, yan yung ating mga na-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang kanilang mga latagan ng mga mabibili po ninyo. Mga hipon, no? So, good morning. Magkano kilo pogi? 340 sa malalaki. 500. 500 pesos sa malalaki, no? Pinakamalaki naman yan. Ayan ang ating update sa kanilang latagan at 120 sa mga tilapiyang Batangas. So, hindi talaga at di tayo makausat
dito sa nilalakaran natin, no? So nag-iingat lang tayo, baka masagi tayo ng mga sasakyan na dumaraan. So ganito ang sitwasyon sa Malabon Fish Market, no? At dito yung mga latagan din po ng mga hipon. At dito yung mga isdang mga tungsoy, 80 pesos na kilo. So, isdang bakoko. 250, 220. Good morning, Ate Lorna. Shout out. Good morning. Parang may naka... Shout out po. Good morning. Dito po sa Malabon Fish Market. Enjoy lang po sa pamimili. Salamat po. At 430 sa mga pusit. Good morning. Alright, so yan na ang ating mga ina-update sa Malabon Fish Market. Ganyan po kasiksikan ang mga namimili, no? Ayan. So maraming salamat po sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po. At ang mga timburautan dyan, shout out. Good morning sa inyong lahat. At ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.